16 anyos na dalagita nalunod sa Angalacan River sa Mangaldan, Pangasinan. Narito ang report. Mahal na mahal ka namin. Linggo ng umaga nang huling makita at makausap ni Rochelle ang kanyang 16 anyos na anak na si Laika. Masaya pa raw nilang nakasama si Laika nung linggo sa kanilang bahay sa Barangay Bari, Mangaldan, Pangasinan. Pero kagabi, nabalitaan na lang ng kanyang pamilya na nalunod si Laika sa Angalacan River sa Barangay Usyom. Masakit po, mami. Lalo na hindi po namin nakausap. At nakita. Minsan lang po siya, ma'am, umuwi dito sa bahay namin, ma'am. Kasama niya, mamaslak, ma'am, yung mga barkada niya. Kwento ng ina, hindi masyadong naglalagi sa kanilang bahay ang anak. Lagi raw niyang kasama ang mga kaibigan. Masakit daw sa loob ng pamilya ang pagkamatay ni Laika. Sa investigasyon ng pulisya, bago maligo sa ilog ay nagkainuman pa ang biktima kasama ang kanyang barkada. Yung victim po, ma'am, na maligo. Allegedly, ma'am, yung victim natin is hindi siya marunong lumangoy. So, the companions of the said victim was trying to rescue, ma'am, but the current of the river Alangalacan, ma'am, was too heavy, ma'am. Dinala pa sa ospital ang biktima pero hindi na umabot ng buhay. Nanawagan ng pulisya sa mga magulang na bantayan ang kanilang mga anak lalo na kung minor de edad pa. Iwasan din ang pagligo sa mga ilog o dagat kung nakainom ng alak. Kasama si Henry Domincil, Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.